ay 80 pesos na per kilo. So shout out Lodi, ang dami niya na. Pang regalo ba? Shout out sa regaluhan niya. Ayun, shout out. Yellowfin tuna. Pusit 320 na per kilo. Shout out sa mga customer na nanibigay. So shout out po. Shout out at magandang umaga sa inyo. Tapos ang ating mga pompano, 1 kilo ay 300 pesos. Kano ngayon ang ating ampalaya? Ba't kahapon tayo wala ka dito? 120 kilo. Shout out at wala ng mga isda rito, Lodi. Mangga to ha. Mangga lang, Lodi. 80 pesos na kilo ng mga manggang hilaw. Yeah. 100 piso po ang ating mga 140 po ang per kilo. Tapos yung mga pongkan ay 50 pesos 3 pieces. Boss, magkano na yung kilo ng alimango? 400? Ayun po. Ganitong kalalaki po yung 400 pesos, no? Na mga alimango. Pusit na bilugan, no? Itlugan, no? Baklat itong mga ganito. Baboy! Baba! Baboy! Pero maganda rin presyo niyan. 400? Tama. 400 pesos. Yan yung mga itlugan. Kita mo paano ang ganda, oh. Adobo talaga. Kaya lang pag nga naluto mo talaga yung ano. Dinaurong talaga. Talagang buo pa. Kaya lang lumalabas talaga dyan yung ano, yung pati yung ano, yung taba niya. Minsan sumusuka na sa sobrang taba. Talaga pag kinain bilog. Na kilo, no, ng kanyang mga tahong. Yan po yung pinakalaman po niya ay matataba na mga tahong. So shoutout ulit sa'yo, Pogi. Ayun, hinanap yung asawa niya. Shoutout. Ngayong Sabado, sobrang maraming tao. Ayun, maraming tao at dumarayo ngayon sa Malabon Fish Market. Ayun, sana makabenta at makaubos ng kanilang mga ibinibenta sa ating mga kababayan. Magkano kilo? 320. So hipong Sariwa pa sa jowa ko yun. 320, masariwa pa raw sa jowa niya. So shoutout po at magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Yung sa kabila po, yung mga nahuli nakaparking. 250 po sa mga bentahan po ng mga talakitok. Pusit lumot 320, 300 pesos, 180 po sa mga alakaak, 50 pesos na kilo ng kanilang mga isdang tawili. Yung malaka, paste magkano? 240. So presyo po nito ay 240 na per kilo. Dispensa na lang sa'yo to. 220? 250 ang kanini. Mababa na pala yung bigayan. Right, ang ating mga bentahan naman po ng mga per kilo ng ulo ng ating cream dory ay nagkakahalaga po ng 120, 160 po sa mga gilid, no? Na bentahan po nila. Good morning, Boss Maki. Shout out kay Boss Tio. Ayun, shout out ulit, Boss Tio. Talagang lagi ka. Happy birthday sa asawa ni Kulot. Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Kapugita po natin ay 140 na per kilo. Salmon net po natin ay 120 na kilo. Maya. Ando ka lang kanina. Napagtak. Don Ramon, good morning. Magkano yung bentahan niyo po dito? 180 na kilo. Kabeta. Ito pala yung sa ibang lugar tawag pala nila dito bilong. Bilong ang tawag po nila dito sa isla na to. Chabeta. So 100 pesos po ng mga tumpukan. Sa shoutout ka ba, Lodi? Yun, shout out kay Richmond Garagara. Ayun, bago yun ha. Bago yung sinoutout mo ngayon. Idol ko yun eh. Ayun. Richmond Garagara, magbago ka na. Ayun. Yan, shout out sa'yo. Mabuhay ka kung gusto mo. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat ka palagi sa araw-araw. Yan, ingat ka na, Lodi. Po, kuya. Tsaka Boss Lando kay- Explorer po. Boss Lando. Ah. Kay... Sino eh? Salamat po, enjoy po. Ingat po kayo. Valenzuela po. Kay Shoutout po Jerry sa Ann mga Puntanes. taga Valenzuela, no? Ito po si tatay na pumunta po sa Malabon Fish Market. Ingat po, ingat. Shout out sa'yo, Jerry Ann Puntanes. Good
good morning sa ating pong lahat. Tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay mga murang latagan ng kanilang bentahan po dito, no? So, a-update natin yung mga presyo ng kanilang mga seafood at alamin ang mga latagan pa ng anumang klaseng laman dagat. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explore. So, tara, let's go! Sarado mo lang, sir. Per kilo po dito ng mga isang big head, no? Tinatawag nilang maya-maya. Ang ulo po natin ay 80 pesos na per kilo. So shout out, Lodi. Ang dami niya na. Pang regalo. Pang regalo ba? Shout out sa ring regaluhan niya. Ayun, shout out. Yellowfin tuna. Sa mga maya-maya po natin na binibenta po nila dito ay 120 na kada kilo. Yan po yung mga gilit na ibinibenta. Bossing, magkano kilo mga ng hipon? Upos na po yung yellowfin tuna na kanyang binibenta, no? Ulo po, ayan, no? 200 po ang per kilo ng kanilang laman. Pero sa per kilo po talaga ng mga bentahan po nila ay sa buo 200 pesos. Magkano na kilo ngayon yan? 300 pesos na kilo. Pusit kalawang. Ay, maliit 180. Ito, 200 pesos, no? Yan na naman tayo. Ito yung bentahan naman ni Boss Maeng, no? Ito po yung bentahan ni Boss Maeng ng mga bangus. Ayan, 110 ng isang piraso. Yan, Boss Maeng, magkano? 130. 130. Dito? 140. Ayun, 140 po, no? Na bangus dagupan. Per piraso po yung bentahan niya. Yung mangga po natin doon ay 100 pesos na per kilo. Alright, so yun po, update natin, no? At talagang nakakasulit at nakakatipid ka. Ito po yung presyo naman ng ating mga pusit. 320 na per kilo. Shout out sa mga customer na namimili. So shout out po. Shout out at magandang umaga sa inyo. Tapos ang ating mga pompano, 1 kilo ay 300 pesos. Nakita nyo naman po yung pinakatulis ng ano niya, ng dulo, no? Pompano. Pompano. 300 ang kilo, 110 pesos naman po ang per kilo ng tilapia ang Batangas. So shout out sa iyo, Lodi. Shout out sa mga customer. Ayun, shout out sa mga customer niya na mga namimili ng kanyang tilapia Batangas. Good morning po. Salamat po. Thank you, Lodi. Salamat. Alright, so ngayon po ay araw po ng Sabado at tayo ay nagbalik dito sa bayan ng Malabon Fish Market para sa updated na ating mga ibinablog po dito. So, magkano ngayon ang ating ampalaya? Ba't kahapon tayo wala ka dito? 120 yung kilo. Manok po namin yung isa na lang po. Ayun, yung manok, isang piraso na natira, oh. Ang kininyo na po, yung isang piraso na pakpak. Ayun, 130. Magkano yung talong natin? 60 ang kilo. So, mura na po ang per kilo ng kanyang mga bentahan po naman. Idol ka to. Vlogger to, idol ko to. Okay. Alright, so 120 po ang mga per kilo ng ating alimasag. 60 pesos na kilo, no? 180, 200 pesos sa mga pusit kalawang.
200 sa mga alumahan na maliliit na per kilo, 320 sa mga per kilo ng pompano. 120 isang piraso ng bangus dagupan, 160 po sa mga malalaki. So yan po yung mga na-update natin ng kanilang mga latagan na presyuhan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Moy, shout out sa'yo, Moy! Condolence mo ya, condolence. So yan po no, yung kanyang mother ay pumanaw kahapon po lamang. At siya po si Ate Myra na nagbebenta po dito ng tahong. Ito po yung pwesto niya na lagi siya nakapaghatid ng mga murang presyohan ng kanyang bentahan ng mga tahong sa Malabon Fish Market. So baybayin pa rin po natin itong kahabaan ng Malabon Fish Market, kung saan ay marami pa tayo makikita na mga presyo na dapat nating malaman at alamin at makapaghatid sa ating mga kababayan. So ang sitaw po natin dito ay 20 pesos na kada tali. Yun o, Indian mango, 50 pesos na kilo. Shout out at wala ng mga isda rito, Lodi. Mangga to ha. Mangga lang, Lodi. 80 pesos na kilo ng mga manggang hilaw. Iba na yung paninda mo, hindi na yung tuna tsaka gulyasan. Mamaya, antayin kita dito mamaya pag nag-vlog ka. May sasabihin ako sa'yo. May bubulong lang ako sa'yo. Ha? Sige, pagbalik ko. Baka sakali lang naman. So ayan po, ng mga tumpukan po, ang mga binibenta po nila 50 pesos, 70 pesos, 30 pesos, 25 pesos, 30 pesos. So ayan po yung makikita yung tumpukan ng mga gulay. Tapos dito po yung presyo ng ating mga mangga. 100 piso po ang ating mga 140 po ang per kilo. Tapos yung mga pongkan ay 50 pesos 3 pieces. Tay, magkano ngayon mansanas mo? 4,100. 4,100. Hindi pa bumababa yung mangga natin, no? Di ba? Hindi pa pumapalo ng 70 pesos yung isang kilo, eh, no? March yan, sigurado. Malapit na yan. Siguradong dadagsana yung mga mangga rito. Ay, apo. Kuya, salamat po. Thank you. Alimango, alimasag, yan po yung mga per kilo, no? Boss, magkano na yung kilo ng alimango? 400? Ayun po, ganitong kalalaki po yung 400 pesos, no? Na mga alimango. Salamat, thank you. Ito, ang ganda ng ating mga pusit na bilugan, no? Itlugan, no? Baklat ito mga ganito. Baboy! Baba! Baboy! Pero maganda rin presyo niyan. 400. Tama! 400 pesos. Yan yung mga itlugan. Kita mo paano ang ganda, oh. Adobo talaga. Kaya lang pag nga naluto mo talaga yung ano, dinaurong talaga, talagang buo pa. Kaya lang lumalabas talaga diyan yung ano, yung pati yung ano, yung taba niya minsan sumusuka na sa sobrang taba talaga pag kinain bilog. Hindi naurong. Baka dyan, boss lang. Iba kasi pag abon mo, ano lang kayo, iba ganyan, ganun na lang. Biyahe kasi. Pag biyahe talaga. Ito lang pinatayan. Ganda, ayan sa sariwang mga pusit na inyong mabibili na masarap i-adobo. Gagaong. 240 kilo, boss lang. 240 na per kilo bakoko yan. Yan po yung mga bakoko, no? Masarap yung mga sinigang na luto. Yung bakoko magkano? 300, boss lang. 300 ang kilo ng bakoko. So yun po, yung mga update natin ng kanilang mga presyohan ng kanilang mga seafoods na masarap na iluto, no? Ano kayang luto ang gusto nyo rito sa mga isda na ito? Kayo na po ang bahala kung anong masarap na luto. Yun po. Thank you, salamat po. Ito po 70 pesos na kilo, no, ng kanyang mga tahong. Yan po yung pinakalaman po niya ay matataba na mga tahong. Kilo ay 70 pesos.
Tapos yung mga talaba po natin ay 100 pesos na kada takal. Update pa tayo ng iba pang klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market. Nay, magkano? 50 pesos? Ayun, 50 pesos po, no? Na bentahan niya ng mga tonsoy. Tapos yan po yung mga pompano na mga latag, no? Saka hipon. Oy, naghahanap kami ng boyfriend. Ayun, naghahanap na naman si nanay ng boyfriend. Ito pong dalawa ay naghahanap po ng boyfriend. So shout out po sa inyong dalawa. Salamat po, Nay. Thank you po. Oy, 50 lang, 50. 230 na per kilo, no, ng hipon. 230 na lang, 230. 230. 230, shoutout sa mama ko. So shout out sa mama mo na hinahanap mo. So shout out, magandang umaga po. At tayo ay mag-update ng iyong mga ibinebenta, no. 3 piraso ng kanyang pipino ay 40 pesos. Ang mais po 4 pieces, 50 pesos. Sigarilyas, kalahating kilo ay 35, 70 pesos na per kilo. So yan yung mga update natin ng kanyang mga paninda. Shoutout kay Pango, maligo ka na. Ay, diyan ka pala, sorry. Hinahanap niya nga yung nanay niya, shout out daw eh. Asa ka ba, mama? Nasaan ka na, mama? Alright, so ayun na po yung update natin ng kanyang mga bentahan sa ating mga kababayan. No? So maraming tao ang mga dumarayo ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ang ating pong petsa ay February 8, 2025. So shoutout ulit sa'yo, Pogi. Ayun, hinahanap yung asawa niya. Shout out. Ayun, Sabado, sobrang maraming tao. Ayun, maraming tao at dumarayo ngayon sa Malabon Fish Market. Ayun, sana makabenta at makaubos ng kanilang mga ibinibenta sa ating mga kababayan. Magkano kilo? 320. So, hipon. Sariwa pa sa jowa ko yun. 320, masariwa pa raw sa jowa niya. So, ayan po yung presyo ng kanilang mga latagan ng hipon sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito ka pala man, hindi ko alam kung makakawala. Salamat, thank you. Dito po ay 240 na per kilo at 300 pesos na mga kilo ng hipon. So, yun nga po, at ina-update lang po natin, no, na para din sa ating mga kaalaman dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So, parang meron na tayong nakikita na mga huli. So, shoutout po at magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Yung sa kabila po, yung mga nahuli, nakaparking. So, update lang po natin, no, dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, sa mga nagpa-parking po dito sa labas ng Malabon Fish Market ay mahigpit na po at pinagbabawal yung pagpa-parking po ng inyong mga motor. Baka kayo ay matikitan. Kung maaari lang po, doon na po kayo sa loob ng Malabon Central Market na mag-parking. At napakahirap po matikitan po dito, no? Iwasan na po natin na mag-park dito sa labas ng mga motor. Kasi kapag kayo natikitan ay sigurado magbabayad kayo sa City Hall. Kaya iwasan po natin na mag-park po dito, no? Para din po sa kaalaman ng ating mga kababayan. So update na natin yung mga presyo ng kanilang mga latag po dito ng kanilang mga isda na ibinebenta sa ating mga kababayan. 250 po sa mga bentahan po ng mga talakitok. Pusit lungo 320, 300 pesos, 180 po sa mga alakaak, 50 pesos na kilo ng kanilang mga isdang tawili. So ganyan karami at pinagkakaguluhan yung mga bentahan po dito ng hipon sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dagsa po yung mga ating kababayan, no? Ayan po yung mga bentahan po dito ng sapsap. Magkano per kilo po ng sapsap natin? 120. 120 po yung per kilo. Ayun, may tagging price na po yung kilo ng ating mga sapsap, no? Napakasariwa.
Masarap sa pangat. Tapos ito po yung mga tawilis po natin at malakapas. So kada saan tayo lumingon ay talaga meron tayong makikita na mga tao na namimili, no? Talagang dumagsa po yung mga kababayan po natin dito sa Malabon Fish Market. Ito 70 pesos po na kilo, no? Ng kanya mga isdang lapad. Yung malakapas na magkano? 240. So presyo po nito ay 240 na per kilo. Salamat po, thank you. 140 po na isang piraso ng bangus. Salmon Japayuki natin ay 170, no? 120 sa mga kilo ng tilapyang Batangas. 240 sa mga per kilo ng hipon. Ako muna, Neng. Yawa, 220. Wala natin dito. Dispensa na lang sa'yo to. 220. 250 ang kanini. Mababa na pala yung bigayan. Parang nakita ka kanina dyan na pababa. Oo, Galing ka ng Market 3? Alright, so yun po yung update natin, no, ng kanina pang mga isdang o mga binibenta na seafood sa Malabon Fish Market. Dito rin po ay 70 pesos na kilo ng mga tawilis. Tumpukan ng mga alimasag yan. 50 pesos? Ha? Ngayon 50 pesos nga yung tumpok ng mga ano, alimasag. Tapos yung mga 340 ng ating bentahan dito na mga hipon na mga big size na po yan. 340 na per kilo. 240, 280, 200, 50 na kada kilo ng mga hipon. So shout out muli sa iyo, Tiyo. Yan ang pinakapogi ng Malabon Fish Market. Ataw. May shout out ka ba, Lodi? Shoutout sa mga tropa ko, TYJ. Ayun, shout out. Siya yung lagi natin nakakasama dito sa pagbablog na panay post sa ating YouTube channel, no, sa pagbablog po natin sa Malabon Fish Market. Siya po yung pogi natin dito. Alright, ang ating mga bentahan naman po ng mga per kilo ng ulo ng ating cream dory ay nagkakahalaga po ng 120, 160 po sa mga gilid, no, na bentahan po nila. Good morning, Boss Maki. Shout out kay Boss Tio. Ayun, shout out ulit, Boss Tio. Talagang lagi ka... Happy birthday sa asawa ni Kulot. Ayun, happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Sandaan. Talaga na si Maki talaga mag-e-enjoy ka eh kapag dating ko dito. Lagi tayo napapatawa, kaya lang wala kang benta ngayon ng mga tuna at gulyasan. Ang presyo ng yellowfin, para kang bibili ng bagong taon. Ayun. Pero dagsa yung mga kababayan natin ngayon ha, marami namimili. Tapos dito po ang per kilo, no, ng mga isang piraso 150, 130. Ang per kilo po ng tilapia Batangas ay 120. At dito po ay 110. Magandang umaga po. So, yan po yung mga latag niya ngayon ng mga tilapia Batangas at bangus dagupan. Salamat po. Sapsap ay 120 na per kilo. Bentahan naman po nila dito na 120 rin po ang mga bentahan po dito ng mga big head, oh, na laman. Tapos tapugita po natin ay 140 na per kilo. Salmon net po natin ay 120 na kilo. Tumpukan po ng mga galunggong ay 100 pesos. Ang pagbabalik ni Boss Alex. Boss Alex, shoutout sa'yo. Ngayon na ulit tayo nagkita. Tagal lang. So yung mga tungkok po ng Chabeta, no, 100 pesos. Boss Lando, sa bahay na lang nila nag-vlog eh. Panay puso ko ron. Hindi, ano yun sa Facebook. Hindi pa ako na ano ron, kaya hinahato ko yun eh. Tapos tumpukan po ng mga parrot fish ay 100 pesos din po, no?
240 na kilo, no, ng mga hipon. Tapos 50 pesos na tumpukan. 220 po dito sa mamaliliit, no. Yan po yung mga ginagang pangkokoy. 220 sa kilo, no. Nasarap magkokoy niyan. Ay, yung igigisa mo lang. Halabos. Lalo pag agahan mo, mapaparami ka talaga ng kain. So, yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag dito, no? Te, salamat po, te. Shout out. $240 sa mga per kilo na mga bentahan po ng hipon, $220. At yung mga pusit kalawang po natin ay $240. Nako, si nanay, nagsabi na naman sa akin doon. Tinawag pa uli si nanay na isa. Ang sabi po eh, naghahanap po kami ng jowa. Napapanood mo doon. Ang tawag ko kay nanay, hinatak ko talaga yung katabi niya eh. Naghahanap daw sila ng jowa. Pag may nakita ka dyan, kuya, bigyan mo nga yun. Dalawa po sila naghahanap. Baka magselosa pa pag isa lang binigay ko. Buy one, take one kasi Buy one, take one yung isa. Bahala na po sila doon. Oo. Sige po, te. Salamat po, te. Maya-maya. Ando ka lang kanina. So, yan po yung mga presyo, no? Ng mga tag price nila sa kanilang mga binibenta. Ito po yung mga bagsak. Don Ramon, good morning. Magkano yung bentahan niyo po dito? 180 na kilo. Tapos ulo-ulo. Tapos yung mga tumpukan po ng mga chabeta. Ito pala yung sa ibang lugar tawag pala nila dito bilong. Bilong-bilong ang tawag po nila dito sa isla na to. Chabeta. So 100 pesos po ng mga tumpukan. Ito tumpok magkano? Ay, 100 na. 3 piraso na. Ayun, 3 piraso po ay 100 pesos. Busy si Boss Ed Pompak eh. Busy. Oh, shout out sa'yo, Pastil. Ayun, shout out. So, yun po. At nabaybay natin tong kahabaan po ng Malabon Fish Market, no? Basta ang kalsada ang gawa ng may umaambon dito sa Malabon. Punta tayo doon sa kabila sa mga bentahan din po ng mga tilapyang Batangas. Salamat, thank you. Salamat po. Ito po, mabibili niyo po sa halagang 100 pesos na mga tumpukan, no? Dulong po ay 100 pesos. 100 ate? Yes po! Ayun, 100 pesos na bentahan po ng dulong, oh. Tapos ito may mga bentahan din po dito ng mga taong magkano yung tumpok. 100 pesos po, napakarami na ng kanyang bentahan ng tahong. Salamat, thank you. Salamat. So sa mga nagtatanong pong muli kung ano po yung lugar dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang lugar po natin dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So iwasan na po natin mag-park po dito sa gilid ng mga motor, baka kayo po ay matikitan. At maaari po lamang ay kayo ay magpunta sa Malabon Central Market at doon na lang po kayo mag-parking. 10 pesos lang po ang inyong ibabayad. Huwag po kayo manghinayang sa 10 piso na ibabayad nyo po. Good morning! Good morning! Ano order? Order yan, boss Lando. Order. Magkano kilo? Mura? Ayun, yun po yung mga kilo ng mga tilapyang Batangas, no? Shout out kay Annalyn Bernardo. Magandang umaga po. Thank you. God bless. So, dito po ay 100 pesos na kilo ng tilapyang Batangas. 100 pesos dito po. Ayan. Dito magkano ang per kilo? Go, shout out. Sandaan na lang, boss Lando. Ayun, dito 100 pesos? Oo, para sa mga viewers, sandaan na lang. Ayun, 100 pesos po yung bentahan niya ng kanyang mga tilapyang Batangas.
malaki para sa viewers, sandaan na lang. Ayun, to shoutout ka ba, Lodi? Yun, shout out kay Richmond Garagara. Ayun, bago yun ha. Bago yung sinoutout mo ngayon. Idol ko yun eh. Ayun. Richmond Garagara, magbago ka na. Ayun. Yan, shout out sa'yo. Mabuhay ka kung gusto mo. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat ka palagi sa araw-araw. Ayun, ingat ka na, Lodi. Sino pa? Wala na. Wala na siya shoutout, kundi yung At saka Opo, kay- shoutout po, kuya. Tsaka Boss Lando kay- Explorer po. Boss Lando. Ah. Kay... Sino yun? Salamat po, enjoy po. Ingat, Kay- ingat po kayo. Valenzuela po. Kay Shoutout po sa Jerry mga Ann taga Puntanes. Valenzuela, no? Ito po si tatay na pumunta po sa Malabon Fish Market. Ingat po, ingat. Shout out sa'yo, Chirian Puntanes. Magbago ka na siya kakatungin. Ayun. Pag inom, di mo isasama? Ha? Pag inom. Ay, hindi nagainom yun. Di ba? Ili Bernardo. Yan, magdahan-dahan ka sa pag-inom. Shout out sa'yo, shout out. Mabuhay ka. Ayun. Shout out. Ingat ka palagi sa biyahe. Ayun, shout out. Shout out. Ayun, Agustin, maraming salamat sa pag-entertain mo kay Boss Lando Explorer. Sa pag-shoutout mo ay marami tayong mga viewers na nanonood dito sa bayan ng Malabon Fish Market, no? So, salamat at ang kanyang mga per kilo ng tilapia Batangas ay 100 pesos Sandaan na lang, per Boss kilo. Lando. Para sa mga viewers, malalaki isandaan na lang. Ayun, 100 na lang, no? Salamat, salamat, thank you. Kape para sa nanlalamig. Sa nanlalamig. Dito tayo. Magkano ang kilo, Lodi? 350. Ito, lahatan na. Ayun, lahatan na. Angkinin nyo na po ito, oh. Ang per kilo po ay 350 dito po sa mga hipon, no? So anyway, tayo ay mag-e-ending na dito sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Talagang ang ating mga kababayan ay sinusulit ang kanilang pag-iikot. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga silent viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At sa mga vendor po natin, shout out sa inyong lahat at magandang umaga. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Sa mga hindi pa rin po nakapag-subscribe, no? Mag-subscribe na po kayo at para lagi po kayong updated at pakipindot na rin po ang notification bell. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy MBC po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Ano ba yung